So ito na pala Kauragon yung part 2. So welcome back to my channel. Ito na pala, tapos ko na siyang wiringan, di na nakita sa video. At ibabalik ko na ang kanyang supot. Supot yung kanyang cover niya para hindi siya mabasa. Ano, okay? Nasa airport na raw si Sir Bong. Kailangan may kapsa to. Ay, isa sa... So yan nga, Kauragon yung may-ari. Yan yung may nagpapaayos ng washing machine, kaya tinatanong niya kung okay na kasi mamayang hapon ay maglalaba daw siya. So let's get it on mga Kauragon, samahan nyo ako sa aking pagtitesting ng washing machine. Mga Kauragon, titesting na natin yung washing machine. Bali may reverse siya, kasi pag wala siyang reverse, so ibig sabihin yung timer natin sira na. So ibig sabihin nakadiretso siya. So yan, okay na to mga Kauragon. Bali maingay siya kasi yung preno niya ay sira na. So kailangan i-direct na natin. Ibig sabihin yung preno, kapag binuksan natin yung takip, so ibig sabihin automatic siya, yun ang preno. So ito mga Kauragon, may reverse siya. So pag sira yung timer, so ibig sabihin sira yung timer, di na siya magre-reverse. So yan mga Kauragon ang aming site labas, yung tangke, yung gas, diesel sa gas ang laman yan mga. So ganun nga Kauragon ang gagawin natin, ida-direct na lang natin para wala nang ingay. So salamat sa panonood ng inyong video mga Kauragon. So bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, wag nang mayang mag-subscribe, like and share, comment below, at sana meron kayong natutunan sa aking sinir na video. So yan na nga mga Kauragon, magpapaalam na ako. Maraming salamat sa inyo and God bless all. Thank you very much.